Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog is gagawa tayo ngayon ng number standee dahil malapit na rin yung birthday ni Angel Lolek and mag-8 months na si baby. So, wag na natin patagalin. Tawagin na natin ang guest natin for today and here's Angel Lolek! Hi! Hi guys! So, it's just my first time to do this because Tata made this by herself. Let's make now. Okay guys, so Angel, what's our materials for today? We got boxes and we got out the boxes too. Blue crepe paper, white one, red, pink, and black. And then we also have here scotch tape, glue, and scissors. And so let's start! Okay, so first step guys is mag-cut out tayo ng box ng number na gagawin natin, which is yung number 9. So, magti-trace muna ako ng number 9 dito. So guys, hindi niya alam na lalagyan yung 9 ko ng mga candies para papaluin namin. Tapos may huhulog na candies. Ganon. Yes, that's how it is. So, yun na nga. First, guys, is magka-cut tayo. So, siguro ganito na lang kalaki. And, by the way, guys, ito pala yung ginawa ko last time na number 7. Ito is sa 7th month ni Elijah. So, Ito din yung 6 months ni Elijah. so ngayon gagawa tayo ng 9. Watermelon siya. So, ganito ulit siya kalaki. Or mas matangkad lang ng onting inches. So, guys, meron kaming ginupit na box dito. And then, lalagay ko siya dito. Ayan, ito sa gilid. Ayan, para maging cover niya dito sa likod. And then, guys, naglagay pala ako ng ano, ito. Yung sa tissue. Yan, tissue rolls. Ayan, para tumayo siya. Lalagyan na siya ng ganyan. And then, iti-tape mo tong cover dito, sa gilid. Okay guys, so ito na yung update sa ginagawa naming number 9 standee. So, nilalagyan lang namin siya ng
box dito sa gilid. Ayan. So, almost finished na yung box. Tapos, after nito is lalagyan na namin siya Crepe ng paper. design. Yep, na crepe paper. Iniisip ko na TikTok yon guys. Iniisip ko na TikTok. Kasi nakita kong cake TikTok. Okay guys, so yun na nga. Malapit na siyang matapos. Onti na lang. Tapos... Lalagyan ng candy, guys! Okay guys, so tapos na ako dito sa number 9. Yan siya. Ayan. Yung sa likod. And harap. And then, ngayon, lalagyan ko na siya ng crepe paper. So, gugupitin ko lang tong mga crepe paper para ilagay ko na siya dito sa standee. So, unahin ko muna tong color black. Since, ito muna yung lalagay ko sa gitna, sa harap. One hour later. So guys, pag natuyo na itong glue, lalagyan na ng mga M&M's, yellow M&M's, at saka almond joy, or goodies, mga goodies. So, pag natuyo, lalagay na. Here's the finished product. It's spicy, but nice, guys. So guys, once the glue is dry, ilalagay na yung mga goodies. And here's the finished product. It's okay to me, but it's nice. And it's already 3 days ago, and it's my birthday. So here's the goodies.